Sipag naman ni Ate Alex. Ate Alex, birthday mo na bukas. Excited ka na ba? Kaso handa natin, ano lang. Pansit Canton. Laki may pansit Canton. Eh, syempre, ECQ eh. Na-extend pa hanggang May 15. Anong gagawin natin? Okay lang sa'yo? Okay lang sa'yo kahit wala ka handa? Okay lang sa'yo? Hindi ka malulungkot? Hindi ka iiyak? Hindi ka iiyak? Ha? Sige na, mag-ayos ka na ng kama natin. Thank you, Ate Alex. Good morning. Kiss. Love you. 1, 2, 1, 2, 3. Happy birthday to you, but are you sure it's the day? Ano? Bakit ka nakangiti? Bakit? Happy birthday! Ha? Happy 8th birthday, Bunso! Love you! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you! Kagigising lang. Happy birthday to you! Hee! Happy birthday to you! Love you, anak! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Eh, wala po kaming regalo na nabili. Kasi naka-lockdown kami, may coronavirus sa buong Pilipinas, sa buong mundo. Kaya, ang gagawin ni Ate Alex, may gift kami lahat ng color red na envelope na sobre para sa iyan. Regalo ni Mama, Papa, tsaka ni Nanay Erling. Diba? Ayan na, last na yan. Kuha na yan. Yay! O, kaway ka sa camera, anak. Kasi remembrance mo to, anak ko. O, paglaki mo, happy 8th birthday, Nung 8th birthday ko, kamo, dito ako sa bahay nag-birthday kasi may virus. Happy birthday, hug mo. Mahag mo si ate. Hug mo si ate na. Hug mo si ate. Batiin mo si ate. Happy birthday sa'yo. Happy birthday, Ate Alex. Love ka namin. Hina pa si Jobgab. Kiss mo si ate, kiss. Ano sasabihin mo kay ate? Kiss ulit. Kiss ulit. Kiss Lakasan ulit. mo ate Alex. Lakasan mo. Ano sabi mo? Ano sabihin mo kay ate Alex? Malakas na malakas. Thank you, Jobgab. O, si Papa naman. Happy Papa. birthday. Happy birthday. Ay, wala. Yan. Hindi. Laptop. Sarap naman. Magkalaman ulit. Nasaya ka, nak? Mas okay yan kaysa sa toy. Ito ba na yan? Uy, nakikiano ka. Birthday mo din. Birthday mo din. Sige, tanggalin mo na. Bigyan mo kay ate Alex. Magugas ng kamay pagkatapos. Ate Alex! Wow. Ano ba karamdam mo, anak? Happy birthday! Ano naramdam mo? Na-surprise ka? Ha? Ayan. Ano? Bakit konting hindi? Nakita ko sa TV. Kasi nakita niya na daw sa TV yung reflection. Ako din. So, nag-enjoy ka. Ito ang na-surprise. Kitang-kita. Na-surprise. Ngayon, nung nakita mo, ano naramdaman mo? Masaya. Masaya? Akala mo walang surprise sila mama? Handaan na po akala. Hala daw handa. Walang handa? Mali! Handaan lang daw yung wala. Kasi walang handa. Meron anak, mamaya bibigyan ka ng relief. Yun na yung Relief. pamandaw.
May sardinas. May bigas. Tapos may buong manok. Naku! Swerte mo. Buhay pa yung manok. Fresh na fresh. Ikaw magkakatay. Ayan. So, naisip namin ni Pong na... Namamati mo pa ako. Huwag mong kakamutin mukha mo mamaya. Maligo ka na kasi birthday mo. Naisip namin ni Pong na... cash na lang para sa alkansya ni Ate Alex. Yun, diba? Ikaw? Kailan malalagyan ang alkansya mo? Ha? Birthday ka Hindi na naman. Dapat si Ate Alex ay nasa Bohol ngayon. Pero dahil naka-quarantine kami, dito muna kami sa bahay. Mas masaya na. Nag-enjoy ka naman, anak? Ayan. Alright, Alex. Ito na yung birthday shake mo, ha? Yan. Ang gift namin sa'yo, good nutrition. Huwag kami takip. Ito sa'yo, Gab. Wow, good nutrition para sa Yan. 8th birthday ni Ate Alex. Ganyan. Opo, baka madumi yan. Mauna ng pera. Ito ang iyong birthday shake. Siyempre, meron din para kay Gaga. Gabo. Ito na yung handa mo. Okay? Ito naman ang handa ni Ate Yes. Alex. Pusin mo yun, Ate Alex, ha? Ito naman, siyempre, Basa na kay ito. Gabo. Baka matapos na siya, oh. Yan. Sarap naman. Yan si Gab. Ate Alex, di ba sabi namin sa'yo, hindi ka na maghahanda? Sabi namin sa'yo, noodles na lang. Masyado. Ha? Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sigaw ka! Happy birthday to you. TikTok girl, happy birthday TikTok girl. to you. Woo, woo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Happy birthday to you. Ano na yan? Happy birthday. Day to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Palakpakan si Ate Alex. Ito yung cake ni go. Alex, anong wish mo, Ito anak? yung cake niya. Mukhang nakalimutan yung candle ng cake. Ano wish mo, anak? Ano muna wish mo? Sabihin na. Cute ng anak ko. Ayaw? Dalaga na. Uy, tingnan mo yung isa, oh. Na. Ano? Sige, go. Pa. Sana mag-isay lahat at mawala na yung virus sa mundo. Hey! Sabi sa niya yun yung wish niya. Ikaw, ano wish mo, Ate Ito, Alex? sabi. Tuwan-tuwa. Kuya, bar. Wala na? Paano ginagawa yan? Hindi Siyempre, naman. surprise! Alam mo namang sabihin, binake ko yan. Hindi, in-order namin to kay Ma'am Lara. Tsaka ang mga ito sa Topsy. Oo, order lang. Yummy, Ma'am. Salamat po. Happy birthday, Alex. Kaway ka naman, Bunso. Happy 8th birthday! Baby, huwag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Ang katulad mo ay matagal kong hinahanap at gusto kong makita, yeah.